Hi guys! It's me again, Aelskie. Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para palagi kang updated sa aking mga videos. So today, magluluto ako ng inihaw na liempo sa pork siomai with shrimp. Tara, samahan niyo ako. So, ito na ang ating pork. Minarinate ko na yan siya kagabi. Para kasi malasa na siya. So, ilagay lang natin yung pork dyan sa inihaw natin. Ayan. Daming mga sili-sili pa yun sa mga kamatis. Bawang pala. Ito yung mga masarap kinakain pagka umuulan gantong panahon. So yan. Meron lang natin siya. After nyan, syempre, parang ang haba pala nito. Saypayan lang natin para continuous yung init na yung baga ba continuous siya. Kumuha ko ng mantika guys para tahiran natin siya. So yan guys, malakas na yung usok, meaning malakas na rin yung baga nito. Dito dapat alert ka. Alert ka sa kakabaligtad. Kasi ano eh, baka masunog yung part. So kailangan even yan. A few moments later. Yan, hihiwa-hiwain ko na lang siya. Tapos ng ating inihaw na liempo. Ito na yung mga ingredients na gagamitin natin para sa siomai. So, ito yung giniling, shrimp, siomai wrapper, seasoning, garlic powder, oil, pork cubes, salt, sesame oil, carrots. So ngayon gawin na natin yung procedure para sa siomai. So ilagay lang natin itong giniling. Then yung carrots. Mix muna natin siya. Then, yung seasoning. Garlic powder,
konting salt lang. Tansyahin lang natin kasi baka maalat. Itong pork cubes. So, durugin lang natin yung pork cubes na maigi para mag-mix siya dun sa giniling natin. Make sure na durug siya. Kasi baka mamaya sa isang part lang natin siya malamang maalat. So, yan. Mix lang natin. Tapos, ilagay natin yung sesame oil. Then, lagyan natin ng isang egg. Kalimutan ko kanina guys ilagay pero lagyan nyo ng isang egg dun sa mga ingredients ko. Mix lang natin siya. Yan, mix na siya. Ready na natin para sa wrapper mamaya. So ngayon, i-wrap na natin yung mixture ng siomai sa siomai wrapper. First, kasi ang ginagawa ko, ibabrush ko na ng oil yung steamer na gagamitin natin para by the time marap ko yung siomai, diretso ko na siya dyan ilalagay. Process, kuha ka ulit ng wrapper, tapos kuha ka ng mixture ng siomai mo, mga 1 spoon, ganun. Then, lagay mo siya sa wrapper. Tapos, i-crumple mo lang siya na parang bouquet. Tapos, i-flat mo yung sa ibabaw niya hanggang mag-flat siya. Then, lagyan mo ng toppings ng shrimp. Yan. Same lang. Paulit-ulit lang yung process. Meanwhile, Habang inaantay kong mag-boil yung water natin, gagawa muna ako ng chili oil para sa sausawan ng siomai. Yan, nilagyan ko siya ng oil. Tapos antayin lang natin siyang uminit. Then gagamit ako nitong chili flakes. Antayin lang natin uminit yung oil, then saka natin ilalagay yung chili flakes. Ayan. Lutuin lang natin siya sa mantika. Ngayon, lagyan naman natin ng garlic powder yung chili oil na ginagawa natin. Then, i-mix lang natin siya ng i-mix. a few moments later. Ayan, kumukulo na yung water natin. Kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung mga siomai na nirap natin kanina. Yan. Then, takpan lang natin siya and steam natin siya ng mga 30 minutes. Ayan, luto ng ating pork siomai. Wow! Ayan guys, luto ng pork siomai natin with shrimp. Tara guys, kain tayo. Tikman ko muna itong siomai. Isang malaking subo. Sarap. Perfect na sa TV.
sarap. So yun guys, that's for today's vlog. If you like this video, please give it a thumbs up, like and subscribe. Bye!